Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Higit 1,700 na paaralan sa Central Luzon handa nang magdaos ng limited face-to-face classes. Nolcom, patuloy ang paghahanda para sa isang ligtas na halalan sa ika-9 ng Mayo. Higit 7,000 government employee kumuha ng in-person civil service exam. At Marcos Jr. at Sara Duterte parehong hindi dadalo sa COMELEC sponsored debate. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Aabot sa higit 7,000 empleyado ng gobyerno ang kumuha ng pagsusulit sa Civil Service Commission. Ayon sa CSC, ito ang unang pagkakataon na nagkaroon ng in-person examination buhat na magsimula ang pandemya noong 2020. Inasahang bubuksan naman para sa lahat ng civil service exams sa darating na Hunyo at Agosto. May report si Paulo G. Santos. Pangatlong subok na ni Cornelio Razon III sa Civil Service Exam. Nagtatrabaho siya bilang legislative staff sa munisipyo ng Sasmuan, Pampanga. At para maging regular umano sa trabaho, kailangan niya ng civil service eligibility. Kaya naman kasama ang ilang pang mga empleyado ng Sasmuan LGU, nagbabaka sakali si Razon sa pangatlong hirit sa pagsusulit. Price na, sir. Price na. Oo. Pagka ba pangatlo, pangapat, pumaksak pa, wala na. Meron ba, sir? Up to sawa naman yung sir, exam eh. Kung nababahiran man umano ng kontrobersiya ang mga taong gobyerno dahil sa issue ng korupsyon, hindi sa tulad nilang maliliit na gustong maregular lamang sa trabaho. Ang layunin anya lamang nila ay magkaroon ng permanenteng hanap buhay sa gobyerno. Ang bentahe pa anya ni Razon ay hindi lamang magaling sa akademya, kundi ang katapatan at takot sa Diyos. Ano lang yun? Nasa tao lang yun kung magnanakaw siya. Yun lang ko, sir. Sa una, siyempre may takot sa Diyos. Ganito rin ang kwento ng mga kasamahan ni Razon na sa gitna ng krisis ng pandemya at sa ekonomiya, ang maregular at promosyon ang kanilang habol. Para ano po, malay mo, ma-promote. Promotion po ang habol nyo. Opo. Okay. Saka security of tenor din. Gusto nyo pa rin ho talaga sa gobyerno? Opo. Sa higit 7,000 na karamihan ay nasa lokal na pamahalaan at government agency sa Central Luzon ang sumabak sa Civil Service Examination nitong March 13, 2022 dito sa Pampanga High School sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Ayon kay Fernando Mendoza, Regional Director ng Civil Service Commission sa Central Luzon, ito na ang unang pagkakataon na sila'y magkaroon ng face-to-face examination buhat nang magsimula ang pandemya. Sa kabuuan po, ang kukuha po ng examination sa buong Region 3 ay 7,144 at ito po ay nasa iba't ibang examination center sa 7 probinsya. Agency requested umano ang examination ng CSC ngayong nagluwag na sa health restrictions ang gobyerno. At dahil targeted pa lamang umano ito ngayon, ay sinisikap nilang maibalik ang dati nilang schedule. Ito po yung kauna-unahang face-to-face examination simula po ng magka-pandemic noong March 2020. At napakarami po nating mga bagay na dapat isaalang-alang upang matiyak ang kaligtasan ng mga kukuha ng eksaminasyon. At ngayon nga po ay ito po ay ibinigay namin para sa mga agency requested. Pinaghahandaan naman raw ng CSC ang pagbubukas ng Civil Service Exam sa lahat sa darating na Hunyo at Agosto. Marami po ang gustong magtrabaho sa gobyerno dahil naranasan naman po natin na tanging sa gobyerno lang po merong security of tenure at ito po ay makukuha lamang natin kung meron tayong eligibility. Pero hindi po kayo dapat mag-alala dahil simula lang po ito ng pagbibigay natin ng face-to-face exam. Sa June po ay magbibigay rin po tayo at sa August po ay magbibigay din. Paulo G. Santos,
CLTV News. Dumadaing na mga kabalan nating isang kahit isang tuka o yung mga may tuturing na informal workers dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin na epekto naman ng sunod-sunod na oil price hike. Sa kabila nito, hindi pa rin kumbinsido ang national government na kailangan ng suspendihin ang koleksyon ng excise tax sa mga fuel products dahil 60% lamang umano ng mga nasa middle to higher income ang makikinabang sa nasabing panukala. Nag-report si Paolo G. Santos. Diskarte, lakasan ng loob at sipag. Ito umano ang puhunan ng mga informal worker gaya ni Judy Ann Abon ng siyudad ng San Fernando, Pampanga. Sa kasagsagang dinit at sikat ng araw o di kaya na may pagpatak ng manakanakang pag-ulan, walang pinipiling panahon si Judy Ann sa paglalako ng pagkain. Karaniwang takbuhan si Judy Ann ng mga nagtitipid na manggagawa mula sa mainit na mami, almusal at tanghalian, lahat kanyang itinitinda. Pero dahil na rin sa walang humpay na oil price increase, pati presyo ng mga bilihin ay tumaas na rin. Kaya tuloy si Judy Ann, apektado na. Medyo ano po niya, feeling ko mababawasan ng konti. Baka yung iba magbaon na lang. Kasi yung budget nila na dati na 40, na dati yung walang egg 30, makakakain ka na. O ngayon ano siya, magiging 40 na. Baka yung iba, yung talaga nagtitipid katulad yung mga pahinante. Yung mga sa yung mga pahinante ng truck, ganyan po. Nagtitipid talaga sila. Kung hindi raw niya ipapatong sa presyo ng kanyang paninda ang kada sentimong dagdag presyo sa mga sahog, tiyak siyang malulugi. Pero di gaya ng pagsipa ng presyo ng produktong petrolyo, ang pagtaas daw ng presyo ng paninda ni Judy Ann ay may konsiderasyon pa rin sa kanyang mga suki. Opo. Tataas, ano mangyayari sa'yo? Mababangkrap po tayo. Tatabla po tayo talaga. So, iwas, imbes na hindi ka magtitinda, talagang obligado. Opo. Kikita ka man siguro kung di ako magtatas. Konting-konti lang, hindi na sulit dun sa pagod mo na binibigay mo sa pagtitinda. Mula sa LPG na ginagamit sa pagluluto hanggang sa gasolina ng motorsiklo na gamit ni Judy Ann sa paglalako, lahat nagsitaasan. Kaya ang kanyang mga suki, wala namang reklamo. Hindi ko na palalagyan ng itlog, mami na lang. Hindi kasama ang mga informal worker gaya ni Judy Ann sa mga sektor na makatatanggap ng ayuda o fuel subsidy ng gobyerno. Tanging ang mga piling miyembro lamang ng agriculture at transport sector na may inaasahang assistance mula sa gobyerno. Sa datos ng Oil Management Bureau ng Department of Energy o DOE, umabot na sa 31 pesos sa kada litro ang inflation o pagtaas ng presyo ng diesel. 20 pesos per liter naman sa gasoline, 25 pesos sa kada litro ng kerosene at 7 pesos and 95 centavos sa kada kilo ng LPG. Sa kabila nito, hindi pa rin kumbinsido ang pamahalaan na kailangang suspindihin ang excise tax sa petroleum products. Ayon kay Undersecretary Valerio Joylo ng Department of Finance, malaking epekto sa economic rebound ng bansa kung itutuloy ang pagsuspinde ng excise tax sa mga produktong petrolyo. Tinatayang nasa 143 billion pesos umano ang revenue na mawawala sa gobyerno. Samantala, ngayong araw aprobado naman sa House Committee on Energy ang Subject to Form and Style o ang Substitute Bill na mga panukalang nagsusulong na amyendahan ang Oil Deregulation Act of 1998. Hanggang ngayon, wala pang konkretong solusyon sa problema sa oil price hike at inflation ng pamahalaan. Ang mga tulad ni Judy Ann na hindi sakop ng mga subsidiya, wala naman daw magagawa kundi magtiis. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Marcos Jr. at Sara Duterte parehong hindi dadalo sa COMELEC-sponsored debate. At
At Novcom patuloy ang paghahanda para sa isang ligtas na halalan sa ika-9 ng Mayo. Manatiling nakatutok para sa iba pa mga nangunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga naumunang balita, pinal na raw ang desisyon ng kampo ni Ferdinand Marcos Jr. at Mayor Sara Duterte Carpio na hindi sila dadalo sa debate kahit pa inorganisa ito ng Commission on Elections. Para naman kay dating Senador Sonny Trillanes at kay Vice President Lenny Robredo, ang pagharap sa debate ay parang susulit sa harap ng taong bayan at dito raw mapapatunayan kung sino talaga ang may sagot sa problema ng mga Pilipino. Narito ang detalye. Kahapon ay naisapinal na ng kampo ni Presidential Candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na hindi sila dadalo sa March 19 presidential debate ng Commission on Election at handa umano nilang tanggapin ang sanksyon na hindi maisasali sa e-rally ng COMELEC. Ayon kay Attorney Vic Rodriguez, spokesperson ni Marcos Jr., mas paborable umano sa kanila ang face-to-face interaction sa taong bayan para talakayin ang mga isyong napapanahon at hinaharap ng mga botante. Ganito na rin ang naunang naging postura ni Presidential Daughter Vice Presidential Candidate Mayor Sara Duterte Carpio. Ang porma umano ng kanyang kampanya ay hindi nasasali sa anumang uri ng debate. Iniiwan na rin umano niya sa tao kung ano ang interpretasyon nila dito. Kahapon, March 14, sa pulong balitaan ng Team Angat Buhay Lahat, pinatutsadahan ni Senatorial Candidate Sonny Trillanes ang mga kandidatong no-show sa debate. Basic presence lang muna. Kailangan humarap ka sa taong bayan kasi sila yung pagsisilbihan mo. Di ba? Yun po ang pangunahin. Banat naman ni VP Lenny, ang mataas na survey at magandang pangako ay palamuti lamang sa kampanya at ang pagsusulit ay ang debate kung saan para-pareho silang ditimbangin ng tao kung sino ang may tunay na kakayahan
at napatunayan. Inihalimbawa pa ni Robredo si Governor Fernando na bukas din umano sa debate kahit na llamado sa survey. Yung mga debate, mahalaga siya dahil pagkakataon yun para magpahayag kami ng aming mga plano. Pero mahalaga din siya na nakikita ng tao na on the same stage kami lahat at handang sumagot sa mga issue na pwedeng ipukol sa amin. Kasi alimbawa, bakit ba si Gov. Daniel nangunguna sa surveys? Nangunguna siya sa surveys kasi ginajudge siya hindi lang sa plano niya pero ano yung nagawa niya in the last 3 years. Ayon kay Robredo, ang pag-urong sa debate sa anumang kadahilanan ay katumbas umano ito ng pagtatago sa tao. Isang bagay na dapat maunawaan din ng botante na ang mga public official ay walang dapat itinatago. At ito sana raw ay maging big deal sa pagpili ng kandidato. Dapat hindi tayo natatakot na matanong. Hindi tayo natatakot matanong sa mga issue na bumabagabag sa atin kasi dinideserve ng mga taong malaman kung ano yung kasagutan natin dun sa mga ibinabato. Hindi tayo pwedeng tumago. Di ba? Hindi tayo pwedeng tumago kasi pag tumago tayo, may tinatago talaga tayo niyan. Pero kung hindi tayo natatakot na humarap, ay gusto sabihin, bukas tayo. Paolo G. Santos, CLTV News. Nangako ang mga uniformadong tauhan ng pamahalaan na gagawin nilang lahat upang mapanatiling payapa at ligtas ang darating na halalan sa Mayo. Ayon sa pamunuan ng Northern Luzon Command, patuloy ang kanilang paghahanda upang matiyak ang mabilis na responde sa anumang hindi inaasahang pangyayari. Narito ang report. Patuloy raw ang ginagawang paghahanda ng Army, Air Force at Naval units sa ilalim ng Northern Luzon Command o NOLCOM upang matiyak ang isang ligtas na national at local election sa May 9. Ayon kay NOLCOM Commander Lieutenant General Ernesto Torres Jr., bukod sa mga pinagsamang security control centers, tungkulin din ng militar na magbigay ng seguridad sa mga lugar ng botohan. Kasama na rito ang pamamahala sa posibleng dagsa ng tao at pagresponde sa anumang hindi inaasahang pangyayari. Tutulong din ang mga nasabing NOLCOM units sa Philippine National Police at Commission on Elections sa pagpapatupad ng gun ban at pagbabantay sa mga checkpoints. Dagdag ni Torres sa kanyang panayam sa programang Leaders in Focus Election Special ng Philippine Information Agency Region 3, ginagarantiya ng NOLCOM ang seguridad ng mga kandidato na mangangampanya sa Region 1, 2 at 3, maging sa rehiyon ng Cordillera. Lahat umano na magiging aktibidad ng mga kandidato ay mananatiling ligtas at maayos. Bukod dito, pinayuhan din ng commander ang lahat ng NOLCOM personnel na bumoto at pumili ng nararapat na leader para sa kanilang organisasyon at para sa bansa. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Paggamit ng Sinovac vaccine para sa mga bata, aprobado na ng FDA. Tatong bagong school building, pwede na magamit sa pagsisimula ng face-to-face classes sa Angeles City. At viral photo ng traffic enforcer na walang helmet, luma na raw ayon sa si Posco. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News. Aprobado na po sa Food and Drug Administration ang paggamit ng Sinovac COVID-19 vaccine para sa mga batang 6 years old pataas. Narito ang detalye ng balitang yan. Inaprubahan na ng Food and Drug Administration o FDA ang emergency use ng Sinovac COVID-19 vaccine ng China para sa mga batang edad 6 pataas. Ang Sinovac vaccine na may brand name na Coronavac ay ang pangalawang bakuna na binigyan ng clearance para sa mga bata maliban sa Pfizer-BioNTech ng Estados Unidos. Nakasaad sa FDA letter na may petsang March 11 na tanging vaccination providers lamang ang mag-a-administer ng COVID-19 vaccine Sinovac sa mga clinically healthy individuals. 2 doses ng bakuna ang ibibigay na may pagitan na 4 weeks. Inaprubahan na rin ng FDA ang bakuna bilang 3rd dose, 6 na buwan matapos matanggap ang primary doses. Ngunit ito ay para lamang sa mga healthy workers, seniors, at adults na may comorbidities. Nakasaad din sa FDA approval na ang pag-i-issue ng Emergency Use Authorization o EUA ay upang bigyan ng konsiderasyon ng counterpart national regulatory authorities gaya ng China, Brazil at Indonesia. Pirmado ang FDA approval ng officer in charge nito na si Director General Oscar Gutierrez Jr. Kinumpirma naman ni Health Secretary Francisco Duque III na ang EUA para sa Sinovac vaccine ay isang amended authorization. Dahil sa pag-aproba sa amendment na ito, mayroon na raw ibang source ng pediatric vaccines. Parehong dose din daw ang ibibigay tulad sa mga adults at bata. Hindi rin daw problema ang availability dahil may existing supply daw at sapat naman ito. Inaprubahan din ng FDA ang request ng Sinovac na i-extend ang approved shelf life ng nasabing bakuna sa 6 na buwan. Disyembre nitong nakaraang taon, nirevise din ng FDA ang EUA ng Pfizer vaccine upang magamit ito para sa mga batang edad 5 years old. Angelica Cara, CLTV News. Tatlong bagong gusali sa 3 pampublikong paaralan ang handa ng magamit ng mga kabataang Anghelenyo oras na magbalik ang face-to-face classes sa Angeles City. Pinondohan ng mga gusali ng higit 91 million pesos. Silipin natin ang mga news co-buildings sa suwag sa ulat na ito. Tatlong bagong school building sa 3 pampublikong paaralan ang pinasinayahan sa siyudad ng Angeles itong Lunes, March 14. Ang mga gusali na may kabuuang 41 silid-aralan ay pinondohan ng local school board ng city government sa halagang 91.7 million pesos. Ayon kay Angeles City Mayor Carmelo Lazatin Jr., ito ay bahagi ng paghahanda para sa implementasyon ng face-to-face learning sa ilalim ng new normal setting. Kabilang sa mga pinatayuan ng bagong school building ang Santo Rosario Elementary School. Mayroon itong 4 na palapag at 14 na silid-aralan
na nagkakahalaga ng 29.8 million pesos. May bagong gusali din ng Dr. Clemente Deirit Senior Memorial High School. 4 na palapag din ito na may 12 classroom at 26.8 million pesos ang halaga ng gusali. May 15 classrooms naman ang 4 na story building na itanayaw sa Rafael L. Lazatin Memorial High School. Ito rin ang pinakamalaking pondo na nasa mahigit 35 billion pesos. Personal na pinangunahan ni Lazatin ang ribbon cutting ceremonies para sa mga bagong school buildings. Naroon din ang kanyang kapatid na si Congressman John Lazatin at iba pang lokal na opisyal ng syudad. Ayon kay Mayor Lazatin, katulad ng kanilang ama na si Yumaong Congressman Tarzan Lazatin, ang edukasyon ng mga kabataan ang una raw sa kanilang prioridad. Pagtitiyak pa niya, patuloy daw sila magtutulungan ng kanyang kapatid na kongresista upang masiguro na walang anghelenyo o mapag-iiwanan pagdating sa edukasyon kahit na may pandemya. Sa new normal setup, importante raw na masunod ang mga safety protocols laban sa COVID-19. Sa tulong ng mga bagong tayong classroom, matitiyak ang kaligtasan ng mga estudyante sa paaralan oras na mapatupad ang face-to-face classes. Kasama si Jennifer Salenga, JN De Jesus, CLTV News. Binigyang linaw po ng Public Safety and Coordinating Office ng City of San Fernando o si POSCO ang kumakalat na video na kinasangkutan ng dalawa sa kanilang mga tauhan. Ang naturang video di umano ay isang lumang post na kumalat sa Facebook noong March 16, 2020. Ang enforcer na makikitang walang helmet ay hindi na kaalit ng opisina at binigyan din ito ng disciplinary action. Sa kabilang banda, binigyan ng mahigpit na babala ang enforcer na nagmamaneho ng motorsiklo kaugnay ng kanyang paglabag. Ayon po sa si POSCO, hindi nila kukonsentihin ang anumang paglabag sa batas ng sino man sa kanilang mga tauhan. Sa pagbabalik ng CLTV News. Higit 1,700 na paaralan sa Central Luzon handa nang magdaos ng limited face-to-face classes. Manatiling nakatutok at magbabalik CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Binigyang pagkilala ng City Government ng Angeles si Aris De Vera, isa pong katutubong AITA na pumasa sa katatapos lamang na Licensure Examinations for Teachers o LET. Si De Vera na isang proud member ng AITA community sa Barangay Sapang Bato ay nagnanais maging role model at inspirasyon sa mga kapwa niya katutubo. Binigyan din ng cash incentive ni Mayor Pogi Lazatin si De Vera sa kanyang pagbisita sa City Hall nitong March 15. Aabot sa mahigit 1,700 paaralan sa gitnang Luzon ang binigyan na ng pahintulot ng Department of Education o DepEd na magdaos ng limited face-to-face classes. Ito'y kasunod ng patuloy na bumubuting sitwasyon sa rehiyon kaugnay ng COVID-19 pandemic. Narito po ang detalye ng balitang niya. Iginawad na ng Department of Education o DepEd ang School Safety Assessment Tool Compliance Certificate o SSA-TCC sa 1,764 public schools at 7 private schools sa Central Luzon. Ito ay bilang bahagi ng progressive expansion ng mga in-person classes sa rehiyon. Sa ilalim ng interim guidelines sa pagpapalawig ng limitadong face-to-face classes,
lahat ng regional directors ay otorisado na ipagpatuloy ang pagpapatupad ng limited face-to-face classes sa mga orihinal na pilot schools. Ayon kay DepEd Region 3 Director May Eclar, na-validate na rin ang karagdagang public at private schools sa rehiyon kaugnay ng pagsunod sa Standards of School Safety Assessment Tool o SSAT. Ang SSAT ay nagtataya sa kahandaan ng mga paaralan kaugnay ng pagsunod sa 4 na mga indicator. Ito ang pamamahala sa mga operasyon ng paaralan, pagtuturo at pag-aaral, kapakanan at proteksyon, at koordinasyon sa homeschool. Dapat namang ipaskil sa mga entrance point ng paaralan ang SSAT certificate alinsunod na rin sa DepEd Regional Memorandum 145, serye ng 2022. Dagdag ni Eclar, patunay raw ito na handa na ang mga paaralan na magpapatupad ng limited face-to-face classes habang hinihintay ang approval ng local chief executives at ang pagbuti ng kondisyon ng mga kalusugan sa kani-kanilang lugar. Samantala, valid lamang sa loob ng 6 na buwan ng SSAT certificate at dapat itong i-renew batay na rin sa mga itinakdang pamantayan upang may pagpatuloy ang in-person classes sa mga lugar sa ilalim ng Alert Level 2 COVID-19 response. Paliwanag pa ni Eclar, ang SSAT ay maaaring bawiin sa pamamagitan ng isang balidong reklamo na sadyang paglabag sa minimum public health standards o kung mayroong isang clustering ng mga kaso ng COVID-19 na naiulat sa paaralan. Maaari namang tignan sa website ng DepEd Region 3 ang listahan ng mga pampubliko at pribadong paaralan na may SSAT-CC. Angelica Cara, CLTV News. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Easterlies pa rin po nakakaapekto dito sa buong bansa. Kaya po ang Metro Manila at nalalabing bahagi pa ng bansa kasama na po dito ang Pampanga ay magiging bahagya hanggang sa kumbinsan ay magiging maulap ang papawirin na meron lamang po tayong inaasahan mga isolated rain showers or thunderstorm. Ito po ay dulot ng mainit na easterlies at ng localized thunderstorm. Sa ngayon po, yun lamang po ang weather system na nakakaapekto sa ating bansa at pinag-iingat pa rin po ang lahat. Magsuot po tayo ng komportableng damit at uminom po lagi ng maraming tubig. Magbaon din po ng gamit panangga sa araw, panangga rin sa ulan. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para po sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais po ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po.